Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Siko. Sino? Ako? Sa Butuan City, viral ang video ng isang driver na pinagmamaneho ang batang kalong nito at di pa sila nakasuot ng seatbelt. Papatawan ng 90-day suspension ang nasabing driver. Alinsunod sa patakaran ng pamahalaan na panatilihin ang disiplina sa mga daan para sa kaligtasan ng lahat ng road users. Sinabi ng LTO na ang ginawa ng lalaking nagmamaneho ay paglabag sa maraming batas trapiko. Kabilang na ang reckless driving, failure to wear a seatbelt, at pagpayag na maupo ang bata sa front seat. Sinabi na ng LTO na ang driver ay improper person to operate a motor vehicle. Ayon pa sa LTO, road safety begins with accountability. Nagbabala ang LTO sa mga katulad na aktong nagpapabaya at paglalagay sa buhay ng iba sa panganib habang nagmamaneho ay may karampatang parusa. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman Tama yan. lang Hindi yan. pwede pa- Basic lang yan. Hindi pwede pagmaniw bata yan eh. Pag driving mo. Para cute tignan, para cool tignan. Noong 90s, wala pa masyadong regulation ganyan. Kasi ginagawa din yan sa akin ng tatay ko kasi pinagmamaneho ako. Nung batang 90s. Oo, sa owner type owner jeep type. pa para matuto ka na bata ka pa lang. Rich kid talaga eh. Hindi ka. Okay, maniwala na sana tayo guys. Di ko alam kung tractor ba yun o Ganun na owner type. karag yung, ikaw nga, ka na L300 ka na nung eh. Siyempre, yun eh, pang sindikato kasi. Di ba, yung mga L300 na dalawa yung may mga dalang Armalite pa. Anyway, bawal yung mga, yan. di ba, kahit sa probinsya eh, no? Ganun. Pero ngayon kasi may resibo na kasi. Oo, tsaka dati kasi hindi natin, onti pa lang naman yung sasakyan, tsaka hindi masyadong kaskasero yung mga tao kasi rough road pa nung araw eh. Ngayon kasi talagang, ganun yung bilis. Niwala naman ulit tayo sa vroom na yan. Ganun kabilis eh, 200 kph eh. Grabe naman yung bata takbo. Di ba? Pero Tapos, totoo, bawal naman talaga ang crazy pa dito, crazy thing about this is, may accent pa guys. Ano yun? ay binidyo pa at in-upload pa. Ayun, resibo tuloy. Pero hindi naman natin sinasabing gawin nyo taso niya. Resibo. Maniwala na sana ako eh. Kailangan. Sige. Pero kita na ngayon sa mga CCTV eh. Oo. Diba? Lalo kapag di kayo dark tint. Kaya ako dark tint ako para hindi nyo nakikita na going down ako eh. Bye! Kasi nung Pero araw eh. tawag ba dyan dahil pinag-drive mo yung bata? Car fun ba tawag dyan? Kasi Hindi. nag-enjoy yung bata eh, car fun. Naku si ko uncle. Tinatanong ng friend ko. Kapag nag-enjoy ang matanda. Yun yung car fun. Car fun. Nag-enjoy naman siya dahil pinag-drive yung bata. Pag sa bata, car fun. Pamaypay kasi sira yung aircon eh. Di ba yun na... Pag car Drive fun, me, dalawang... drive me. Pag yung lalaki ang masaya sa car fun. Ganun ba yun? Diba? Hindi naman masaya doon, masakit sa likod. Saka ba kasi nakapwesto? Sa driver's seat lang, wag aalis. Ay, di ba sahod? Di pala sahod? Hindi sahod. Ay. Pang level, Maria, level ng asawa. Reminder po, meron kayong mga kids, may mga anak po kayong maliliit. Again, hindi po sila pwede sa front seat. Bawal po sila pag-drive-in ng mga steering wheel na yan. Kung gusto nyong nakapark pa kayo, diba? Oo. Yung gusto nyong sample, testing lang. Halimbawa, sa garahe kayo. Ganon. Basta hindi kayo maandar, wala kayo sa karasada. Yan. Kasi, syempre, baka baka may... videohan. Tama, baka may makasalubong na kalabaw, di ba?
Kaya nga, kawawa naman masagasaan. Yung kalabaw. Yung enforcer. Di kaya kawawa naman talaga eh. Yung enforcer. Yung kalabaw. Naka-uniform Yung eh. enforcer? Yung kalabaw. May pito. Yung enforcer. Yung kalabaw. Wow. Okay, maniwala na sana tayo sa kalabaw. Sabi nung Sa kalabaw. enforcer. May tali sa ilong. Yung kalabaw. Yung enforcer. Tapos yung buntot niya, pinapalo niya sa pit niya. Maniwala na ako, may pagganong pa yan. Maniwala. Yung kalabaw. Hindi, yung enforcer. Ang itim eh. Yung kalabaw? Ng enforcer. May bilad sa araw yan. Yung kalabaw. Yung enforcer. Nag-aararo kasi. Yung yung kalabaw. Yung enforcer. Sabi niya, gilad, gilad, gilad. Sabi nung enforcer? Sabi ng kalabaw. Okay, maniwala ka na. Sabi ng may-ari ng kalabaw. Sabi nung enforcer. Papunta siya sa pusali eh. Yung kalabaw? Yung enforcer. Okay. Bao. Yung kalabaw? Ng enforcer. Kailan ba Ang ba sarap yung yung gawin tapa. Yung kalabaw? Yung enforcer. Basic. Okay.